So yun po no. What's up sa inyo mga katukmol? Ayan. Good morning sa inyo guys. Alas 4 na ng madaling araw ngayon. Pupunta kami ng Bicol. So tatlo lang kami. Kasama namin na pupunta doon si Pogs. Yung sasakyan namin si Pogs the Adventure. Yun. Shoutout nga pala kay kuya na naglinis ng salamin namin. Yan. Yan. Nice service. Pare pala tayong photo video. Oh. Saka ito. First, stop over. Ayan, stop over kami dito sa Bulacan. Alas 6 ng umaga. First stop namin papuntang Bicol. Sarap yung goto nila dito. Yung sunod na kain natin ito sa ano na no? Quezon na yung sunod na kain namin dito. Kain ito. Small city thinking, I get why you left. Small-minded people sure know how to drink. I came to the party, I laughed at the jokes you made. I wish that I hadn't, 'cause now the joke's on me. I didn't come here just so I could watch you make a mess. I didn't come here to ugly cry in my favorite dress. So what the hell were you thinking then when you kissed your lips? Now I'm kinda glad you did, 'cause now you adore me, adore me. Go ahead now. So magpapagas muna kami dito sa Lucena sa may Shell. So ang per liter po ng diesel dito ay 59.60. Dun sa Cabanatuan 61. So pabago-bago pa, iba-iba din yung yung mga price. May 58 din kami nadaanan. So ito 59.60, so grab na. Dun sa Gapan 58 no. Sa Bulacan pa. Sa Naga, pagdating ng Naga. Sa Naga, tingnan natin kung magkano doon. Fuel save to sa Shell. So mga katukmol, andito na kami sa Gumaca, Quezon. Ayan, alauna ng hapon kami nakarating dito sa Gumaca, Quezon. Nasa tapat kami ng dagat. Ayan. Bale last year, doon kami kumain kay Mama Remis. Kaya dito naman kaya Mamalitas. Yan. Sampusit. Okay na po yan? Ano po? Kape. Ayan, dito na kami sa Santa Elena, Camarines Norte. Kape lang muna kami dito kay Andal Barrio Mills. Let's go, let's ride. Alas 6 na ng gabi, dito na kami sa Libmanan. Yan. Nangangamoy na yung naga. Aywa. Naganda yun. Pangit ng daan dito sa Libmanan. Bako-bako. Alas 7, nakarating na kami ng Concepcion, Naga City. Ayan.
Haba ng biyahe namin. Ang bumibili lang ng sigarilyo si Damian. Stock niya. Ko na ni wallet mo na ni sa ko. Wallet mo na ni sa ko. Ayan, ayan, dito na kami sa bahay ni Papa at ni RG. Yun. At ito ang nadatnan ko. Yan o. Favorite. Ayan, si Papa. Saka si Pulok. Delivery po. Ayan, thanks God, nakauwi din. Ayan guys, hanggang dito na lang yung vlog ni Katok Mall. Ayan, maraming salamat po. Ingat, God bless and peace out. This is a warning from the past. To make sure you're learning from mistakes that you did last.